yan. Tas mo yan. Tas mo. Yan ang hirap sa'yo. Kanta ka nang hindi mo kaya. Sigaw-sigaw ka dyan. Huwag kayong masagsabi. Huwag kayong magpapag-trip. Mga harap ka, sige. Ikaw puts pa rin. At saka, ikaw blower. Blow the rice. Pinutulan mo. Pero hindi na ta. Wala kayo ngayon. Kaya nga. Sino na puto? Ikaw lang. Doon lang sa patahian. Kano? 1K. Ay, free lang. Free. Basta ako magpaputol doon. Kasi okay ka. Kunin nalaglag na yung pagkaroon ko. Ako lang magputs pa, kayo maglinis. Pedicure ka. Hindi, puts pa lang. Nakikiliti ako. Alam mo, sa amin, sus, wala akong trabaho kundi magtongit. Dito, taga-isis ako, tapos kumangingi, wagas. Diba? Bigyan mong 10,000, kulang pa, mga diatay. Sino magpagupit? Doon upo ka na doon. 3 lang, anak. 3. O, sige. Ano, 2K di, anak. Manicure yan. Alam mo? Dami. Bakit tinanong mo to? Hindi yan. Ano yan, inborn? Ah, inborn. Kasi baka pagbintangan mo ko. Hindi. Tingnan mo. Ang dami, no? Makapal Kaya na. nga, ngayon lang ako sa First time ko puts pa. Pangina, mga virgin pala itong mga nadaan ko. Hoy, mga virgin pala. Kaya nga, Nay, nakikiliti ako. Mga virgin. Sorry kayo. Nakikiliti ako kay first time. brown. Isa Pinas, hindi man natin afford. Kilay, piso pa rin. Ang liit na ng kilay mo, linis na lang yan. Okay? Manilisan mo nga. Ewan ko magkano sa micro. Micro, wave o microblading? Microblading, okay. Hindi pa ngayon. 15K di ang starting, tapos sa balik mo, 10K din na lang. Ay, okay lang. Sige, okay ra? Kante dito? Dito. Ako sa, napagawa ko sa akin for session 30. Ay naku, just call my name, I'll be here. Itong akin. Ang ganda, 15 lang. 15? Una 15, pag retouch mo, 10 na lang. Ilang buwan bago matanggal? Matatanggal ba yan? Matagal, basta huwag kang maligo. Ay. Di ba ba ang microblading? Ha? Maganda pag hindi ka maligo, hindi mabura, di ba? Hindi man yan siya mabubura. Hindi yan. Huwag mo lang Mas maganda may problema kasi sa tattoo kasi pag tatanda kayo kulukot yung Bababa. Bababa yung mata mo. Kasi Tingnan mo. Ang dami, ano? Grabe kayo. Ang dami. yan may kupinig. Kasi tako na Na-virginized na food. Kaya nga, tignan mo. Yung isa yung isa mataas, yung isa baba. Kaya nga. Yung kilay ko din, hindi din pantay. Tignan mo, walang kilay ko. Basta kayo nagkilay-kilay. Bahala na sila dyan. Kaya! Oh! Ay, kani! Sa pagkaliko na lang. Ha? Ha? Sa sunod magano din ako, pa-micro. Pantay ha? Bumili ka doon kay Bidang. Saka na yung ngipin natin. Uy! Oy, sino ba nakalala sa akin? Kakapadala ko lang, gusto nyo na naman ng pera? Baka kinapos. Pantay, walang sagata. Walang sagata? Pagalitan mo.
Sino ba Nakikita yan? talaga ako. Nag-ano ka ba? Ito, nagla-live ka pala eh. Hindi Pati ito live. Kasama. Record lang po ito na. Yung paa mo lang ha. Oh. Huwag yung ano ko, Muslim ako eh. Huwag yung buko ha. Oh. Kasi wala akong ano eh. Bakit? Baka makita ng baba ko, yari ako. Ah. Ka dito. Oo. Sa Pinas. Sa Riyadh. Ha? Sa Riyadh ka na Muslim. Diyan nagbablog ako na yun. Sa Pilipinas, Catholic ako. Te, Asawa ko. pakisuyo daw. Hindi naman pasira mo yan, no? Ayoko. 1 kg lang. Ayoko. Kasi nung sa Pinas ako, tinanggal ko din yan pero lumaki yung tubo niya. Eh, blade kasi inano mo eh. Yung Sira. shaver. Masakit man na yung Sira, pag-share. hindi na yan. Masakit, oy. Ay! Grabe. Ano pala no? Ano natin? Mga tiil nyo. Oh. Sobrang ano pala. Original tiil nyo. May original talaga. Mga original tiil nyo eh. Oh. Kaya ngayon, Alam nyo, sa atin to, huwag kayong magagalit. Hindi nang tamna ng kamote. first time. Kamukid, oy. Masaya ka rin, Day. Tingin ka out. Nasa Mindanao. Ah, Usamis. Bismillah Marimar. Ako, dati, ang religion ko, Diyos ko, Day. Ano nga? Diyos ko, Day. Kasi lagi ako nagtotongit nung araw. Kaya sinasamba ko bara. Ngayon, hindi na. Nagbago na ako. Nagbago na ako ng pwesto. Sa Kuwait na ako nagtotongit. Di ba? Dami, oh. Maligaw-gaw. Ikaw, kamay ka rin? Masarap lahing. Dali. Puta pa naman ko kanila eh. Para kang foreigner niyan. Ganun. Yan. Anong walang lasa? Meron ba laing na walang lasa? Oh, syempre. Ate ano? Andito si Ate Angel. Ay, yan pala. Sapat. Akala mo matay. Hindi. Sariling gamit ang coach pa. Parang ano siya? Parang floor wax. Oo, parang floor. Sira ulo to. Sabi ko parang floor wax. Tawa ang gago. Makatawa. Ano, makatawa? Hindi yan Bisaya. Buang-buang. Hindi yan Bisaya. Ibang ano, Ano yan siya? Ibang nationality yan. Taga Laguna yan. Bakit? Ano lasa? Tagalog pala yan. Hindi ka nasiyan, nak? Ha? Hindi ka nasiyan? Mamsi, parang awa mo lang kung mag-reto na kung saan. Ang salo natin nakireto mo lang. Hindi kita nireto doon. Kaukukuha, ikaw ang bumili. Galing niya ito kumanta, oh. Ano yan siya, Nay? Pampaganda ng kutis.
Kain na. Kakain na tayo. Tayin mo ko ha, tapos na ako. Ha? Sa kanila ko ito papagawa manicure. Bahala sila. Matanda na ako. Chinelas. Ikaw naman dito. Salamat. Oh, kung sinong mauna sa inyo,